sa maghabong pagtatrabaho, pero wala kang pagkain sa bahay. Narito na ang sagot mga katropa, ang super manok lechon. Napapawi sa inyong gutom at siguradong mapapa-analyze ka dahil sa tender juicy na jam mo pa at siguradong malinis at bagong katay buhat sa farm. Kaya super masalasa at pangmasa pa. Ano pa hinihintay niyo mga katropa? Takbo na sa Super Manok Panteño Siniluan at bumili na. Baka maabusan ka, katropa. Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako ang pagpasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. Kung nakatapon ng sabaw sa pagkainan, wag mo sana akong kagagalitan. Paramdami ng isang matanda. Naawa ako sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, wag mo naman sana akong sabihang dingin. Pakiulit na lang ang sinabi mo, pakisulat mo na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtyagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang silang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawaang pakinggan. Natatandaan mo pa ba, anak, nung bata ka pa? Kapag gusto mo ng lobo, ay paulit-ulit mong sasabihin yon. Maghapon kang nangungulit hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan ko na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Kaya wag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo nung bata ka pa. Pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. At pasensyahan mo na sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, hinip na ako sa bahay. Pagkapang nag-iisa, walang kausap. Alam ko, busy ka sa trabaho. Ngunit nais kong malaman mo na sabik na sabik ako. Makakwentuhan ka kahit alam kong hindi ka interesado sa mga kwento mo. Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa. Pinagsagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y magkakasakit at maratay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana ako pagsawa ang alagaan. Pagpasensyahan mo na kung ako man ay maihiyong matuloy sa higaan. Pagtyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, hindi naman ako magtatagal. Kapag dumating ang sandali ng aking pagpanaw, bakit mo sana ang aking kamay? Bigyan mo ako ng lakas sa loob na harapin ang kamatayan. At huwag ka mag-alala. Ibubulong ko sa kanya na pagpalain ka sana. Sa iyong ama't ina. Now, we are also
Talakayin. The biggest destruction of dangerous drugs worth 1.2 Rebisahin. billion. Opinyon. Malawaking. Aksyonan. Kasama si ROCEL LOPEZ, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa! Now, we are Talakayin. The biggest destruction of dangerous drugs worth 1.2 Rebisahin. billion. Opinyon. Malawaking. Aksyonan. Kasama si ROCEL LOPEZ, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa! now, we are Talakayin. The biggest destruction of dangerous drugs worth 1.2 Rebisahin. billion. Opinyon. Malawaking. Aksyonan. Kasama si ROCEL LOPEZ, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa! now, Ikaw ba'y nag-isa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit niyo ko ng iyong minamahal. Kung ngayon, itype sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online realista ng bagong milenyo, si Raedang Villanos. Sana'y di magmahil ang dati kong araw nang di pang bata sa piling ni nanay. Nais kong mauli ang awit ninang mahal. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Walk on through the rain. Walk on through the rain. Though your dreams be tossed and blown, walk on with hope in your heart. At haharanahin kayo ni Raedang ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on. Kung matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayo makiduit kay Raedang tuwing Huwebes ng hapon. Ano pa hinihintay nyo mga kamilenyo? Tawag na! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama.
Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Ayun o. Magandang hapon. Magandang hapon, Pilipinas. At ngayon po ay araw ng Lunes, ika-11 po ng buwan ng Setyembre, taong 2023. At siyempre po mga kaibigan, ngayon po isa sa inyo ng programang talakayin, rebisahin, opinyon, palawakin, aksyonan, tropa. Ang oras ng hudyat, alas 6:53 po. Hindi. Alas 6 kagad. Mamadali ka naman talaga. Ikaw talaga. Alas 4 lang. Alas 4:54 ng hapon. Nasanay kasi sa alas 6 eh. At siyempre mga kaibigan, sa inyong programang Tropa. At ako pa rin inyong magiging kasama, ROCEL Lopez. Abay, ngayon po nagkakaroon po ng isang piging eh. Yan po sa National Headquarters ng Central Luzon Region 45. Sa pamumuno po ng aming Governor, walang iba kundi si Governor Rafael Agkawili. Aba, siyempre po, alam niyo po ngayon ay merong ginagawang Thanksgiving party, no? Ng Raedang, Raedang Group of Companies, no? Siyempre po sa pamumuno ni Chairman Rafael Agkawili. No, siya po ang chairman doon at yun po, at marami na sigurong tao ngayon doon dahil ang kompo ay calling ay alas 3 ng hapon. So, siyempre, nandun yung mga ibang bisita tulad ng mga ibang bisita roon ng mga mga piling mga dugong maharlika, no? Yun po mga dugong maharlika. Kaya po ngayon ay sigurado naghahanda na rin, nagpe-prepare. Baka masisimulan po yan mga alas 6 na po ng gabi, no? Mamaya po, hindi natin alam. Kaya tingnan natin kung anong magiging kaganapan doon, no? At yun, at sino pa ba? At yung mga club president po ng under ng CLR 45 ay mga nandun at ako'y kausap ni Gob ay tinatanong ako rabi pupunta, sabi ko teka muna Gob, baka sa susunod na lang kasi hindi pa natin kaya, so okay naman. At mamaya po ipe-play natin sa inyo yung ginawang kanilang parang advancer, no? Advancer na tawag dito, anniversary, no? Thanksgiving party, no? Na binoise over po ni Ate Mitch, no? Talaga si Ate Mitch sa high level up na, nagbo-voice over na, ba? Talagang dapat naman tama lang 'yon. At magandang makapag-voice over sila, di ba? Tama lang 'yon at syempre, alam niyo naman kailangan nag-upgrade ang kahit sino, no? Oo, ganun yun. Wala natin at magiging kaganapan dyan. At sigurado, ngayon po nagpe-prepare na sila, no, para sa mga igagawing Thanksgiving party. At meron pong mga darating nga na mga taga-DILG, mga taga-PESA,
Yan po mga darating mamaya at sigurado busy na. Hindi natin alam kung sino ang punong abala ron, no? Siyempre sigurado baka inihahanda na ni Governor Rafael Agcawili yung kanyang tuxedo, no, na gagamitin mamaya. At siyempre yung ibang mga membro ng Philippine Eagles ay yun lang, sigurado mga naka-uniform yan, yung mga yan, tapos sino pa ba yung mga ibang miyembro ay tumutulong din siyempre doon sa gagayak doon sa national headquarters po ng Philippine Eagles ng CLR-45 at Raedang Group of Companies, no? At tapos siyempre andyan yung mga food inihanda na rin at para pagdating ng oras talagang siyempre konting seremonya, panalangin, konting programa, no? Bakit magte-Thanksgiving ang Raedang Group of Companies at yun, tsaka siguro magkakaroon ng isang kainan, no? So ganun lang naman yun ganun lang naman ang mga okasyon, no? At siyempre yan lahat sa effort ng aming butihing governor at chairman po ng Raedang Group of Companies, si Governor Rafael Agcawili. So, good luck at congratulations, no? Dahil po ito kaya Thanksgiving party dahil po sa doon sa proyekto, no? Doon po sa lalawigan ng Cebu, no? Yung pong project ng Raedang Group of Companies. So, God bless, no? Talaga namang ang pinagpapala dahil sa matulungan naman ito si Governor Agcawili, kaya po patuloy ang biyaya na pinadadaloy sa kanya ng Panginoon, no? At yun, talagang ganon, basta ang tao po mabuti patuloy na pinagpapala, no? Hindi katulad ng iba dyan, puro kabulastugan ang ginagawa, kaya walay nga, no? Kaya yan po, kaya congratulations ulit Governor Rafael Agcawili, no? At siguro sa mga susunod, no, makapunta na tayo dyan. Gob, pasensya na at talagang dehins pa natin kaya, no? Dehins pa natin kaya, no? Dehins pa natin kaya talaga na magpunta dyan. So naintindihan naman ni Governor yon, ni Gob, naintindihan niya yon. Siyempre alam mo si Gob, walang masamang tinapay dyan walang problema sa kanya, basta makikipag-usap ka lang na maayos, wala akong problema kay Governor Rafael Agcawili. So yun po, at good luck po, no? Maya at sabi ko nga sa inyo ay i-play natin yung video, yung kanilang Thanksgiving party ng Raedang Group of Companies. Yan. Okay, at alas 5:01 na po ng hapon, Philippine Standard Time. At bago tayo magsimula ay magandang hapon muna kay Miss Jackie Lagpao Dahar ng grupo po ng mga licensed massage therapist. Siyempre po ang kanyang mga katropa, sina Doc Jojo Revilla, Sir Romel Martinez, Miss Digna Kahulugan, Ma'am Linda Villagonza, at siyempre sina Ma'am Claire ng Pampanga. At si Christopher de los Santos, si Kapitan Mapalad. Ayan, magandang hapon, enjoy lang, sabi ni Christopher de los Santos. At si Glenn Lakyao, ayun, Kuya Pres, pa-shoutout po, salamat, ayun. Ikaw ba'y rest, break time o day off? Yan pong si Kuya Glenn ay isa natin sa aspirant ng grupo po ng CLR-45 Eagle Media Organization. Yan po. Siya po ang ating representative ng Millennial Online TV dyan po sa Canada. Tama yung Min. At ayun, siyempre po lahat ng ating mga katropa na nanonood, magandang hapon. Magandang hapon, sabi ng mga Chinese. At sabi naman ng mga Arabo, Assalamualaikum. Tama ba? Mga kapatid nating Muslim, hindi ng mga bate, Assalamualaikum. At good afternoon sa wikang Ingles. At buenas dias, tama? Buenas tardes, tama ba? Sa wikang Espanyol, may kalawang na Tagal na kasi inalis pa yung Spanish Ilang araw nung nag-aaral tayo, may Spanish pa. Inabot natin pero tinanggal din.
Ayun, at sa Chinese, di ko alam eh. Tsaka sa German. Iba mga alam kong language sa German eh. Tulad ng mga matandang dalaga. Yan, alam ko sa German yun. Hindi ko nababanggit yun, baka malaman nyo pa eh. Okay, mamaya mga kaibigan, itutungay din natin sa inyo ang lagay ng panahon buhat sa DOST PagAsa. Sa ating katropang si Obet Badrina, isa po sa weather specialist po ng DOST PagAsa. At gayon din yung po nga sabi ko sa inyo, yung video po ng Thanksgiving party ng Raedang Group of Companies. Itutunghay din natin sa inyo maya-maya. Siyempre po yan ay nag-voice over si Ate Mitch. Mamaya panoorin nyo na lang. At gayon din yung ginawang press briefing yan po sa Senate of the Philippines, kung saan po ay kinapanayam ng mga miyembro ng media si Senator Cynthia Villar, Senator Bato de la Rosa, at kung ako nagkakamali si Senator o si Senate President Mig Subiri, Juan Miguel Mig Subiri. Ito po tungkol sa mga latest issue na napapanahon po ngayon, tulad po ng mga pulis na involved sa kung saan, etc. At maging doon tungkol doon sa road rage. Yan po. Mamaya po yan, papanoorin po natin lahat yan. Okay, just po sa mga hindi ko nakikita ngayon, no, dahil yung aking monitor, iisa lang, hindi ko nakikita, hindi ko mabate. Basta magandang hapon po sa inyo. At welcome po sa programang Tropa. At syempre ako po yung lingkod, ROCEL LOPEZ. At si Ma'am Merly Orejenes, kung naka-watching ka, kung naka-viewing ka, pakisabi din sa iyong asawa, no, kay Ron, na kontakin ako, no? Mag-uusap kami ng masinsinan. At magandang hapon din kay Kuya Gimo, kay Guillermo Pangatungan ng Lapu-Lapu City dyan sa Cebu. Ayun, magandang hapon daw. Maganda ka pa sa hapon, Kuya Gimo. Nga pala, Kuya Gimo, ay pisang ko nandiyan sa Cebu, dyan nagtatrabaho sa telecommunications dyan. Isang telecommunications company. Ha? Ay, hindi ko na babanggitin eh. Baka mamaya eh, alam mo na. Bikini man. Si Jerwin Garcia. Si Jerwin, no, nandyan po sa Cebu. Samantalang yung kanya namang esposa ay buhat pa ho doon sa may Negros Occidental, sa Bacolod, sa may Hinubaan. Kaya ko sanahan doon yung lugar ng aking gobernador. Malamang malapit lang yun doon siguro. Hindi ko lang hindi ko nalaman eh. Nung napupunta kasi ko doon, hindi ko naman alam na taga ron si Jerwin. Ngayon malamang maano ko na. Okay, so yun mga kaibigan, sa lahat-lahat po, magandang hapon, at siyempre sa ating mga politiko, no, saan na lumusong o lulusong sa National Barangay at SK elections, magandang hapon sa inyo. Bawal pa kampanya po bawal pa rin lahat, baka mamaya kayo ma-technical. Nako mahirap na. Sumunod po tayo sa patakaran ng COMELEC, ng Commission on Elections. Baka mamaya masilat pa kayo, masira pa yung inyong gumuho, ang inyong mga pangarap sa buhay. Okay, so yung paalala at maging sports, no, sa pagtakbo, itong barangay lang ho yan, hindi ko kinakailangan maging marahas, hindi kinakailangan magpatutsadahan, at di rin lalo kailangan na magbilihan pa ng boto. Ang gawin nyo, kung kayo mananalo, di manalo. Kung hindi, talagang ganoon. Ibig sabihin, hindi pa hinog, hindi pa ho napapanahon. Tama ba yung sinasabi ko, Kuya Glynn at Kuya Tuper de los Santos? Sabi na rin natin si Kuya Gimo. Okay, nako, ang oras sa udyat, alas 5. Tama ba? Labo na mata ko eh. Alas 5:07 po. Tama ba? Alas 5:07 ng hapon. Buti pa ho, ay wag na nating patagalin at i-ano na natin ang lagay ng panahon buhat po sa DOST PagAsa sa pag-uulat po ng ating katropa na si Obet Badrina. Panoorin po natin. Magandang umaga po. Simulan na naman ang panibagong linggo at narito lang ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, September 11, 2023. Sa kasalukuyan, base sa ating latest satellite images ay dalawang low pressure area ang ating minomonitor. Yung isa ho nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, nasa 875 km east
northeast sa extreme northern Luzon, habang yung nasa labas naman ay nasa 1,960 kilometers east-northeast ng Eastern Visayas. Pareho ho nating hindi inaasahang magiging bagyo or maliit yung chance na maging bagyo itong dalawang low pressure area na ito. Bagamat itong nasa labas nga ay nagpapalakas din ho ng hanging habagat na siyang nakakaapekto, partikular na nga dito sa may bahagi ng Mindanao. Kaya inaasahan ho natin magiging maulap yung kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula. Habang yung trough o extension nitong low pressure area na nasa loob ng Philippine Air Responsibility, inaasa natin magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na sa may extreme northern Luzon, itong bahagi ho ng Batanes at Babuyan Island. Saka iba pang bahagi ng ating bansa, makikita ho natin medyo mainit na tanghali pa rin ating inaasahan, habang malaking tsansa ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog o mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon, hanggang sa gabi o minsan ho sa madaling araw. Kadalasan tumatagal ito na 1 hanggang 2 oras. At narito nga ho magiging lagay ng panahon dito sa area ng Luzon. Makikita ho natin malaki yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa may bahagi ng Batanes at Babuyan Islands, habang sa nalalabing bahagi ho ng Luzon, mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog naman ang mararanasan. Posible pa rin yung mainit at tanghali habang malaking tsansa ng pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Agwat nga ng temperatura sa Lawag, nasa 24 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 25, habang sa Tuguegarao, nasa 24 to 32. Hanggang 33 degrees Celsius naman ang temperatura sa Kamaynilaan, sa Tagaytay, 22 to 32. Sa bahagi ho ng Legazpi, 25 to 34 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands, nasa 25 to 33 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa, hanggang 33 degrees Celsius. Inaasahan din ho natin dito sa may Kabisayaan ang mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, habang mainit at tanghali rin ang maaring maranasan. Agwat ng temperatura sa Iloilo, nasa 25 to 33 degrees Celsius. Sa Cebu, hanggang 32 degrees Celsius. At gayon din ho yung temperatura sa Tacloban, hanggang 32 degrees Celsius. Habang dito sa may bahagi ng Mindanao, inaasa natin ang maulap na kalangitan sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula, dulot ho ng southwest monsoon o habagat, habang sa nalalabing bahagi ng Mindanao ay mga isolated rain showers and thunderstorms din ang maaring maranasan. Agwat ng temperatura sa Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro sa 25 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Sa ngayon din ho, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa, banayad hanggang sa katamtaman ng inaasa natin magiging pag-alo ng karagatan, pero nagpapaalaala pa rin tayo kapag may mga biglaang thunderstorms, posibleng biglang lumakas yung alo ng karagatan, kaya iba yung pag-iingat pa rin, lalong-lalo na sa mga maliit na sakyang pandagat at maliliit na mga bangka. Narito naman ho ating inaasahang panahon sa mga susunod na araw. Sa sunod na 3 araw, makikita ho natin sa Kamaynilaan, sa Baguio, Legazpi, Cebu at Davao. Generally, medyo posible mainit na panahon pa rin yung mararanasan natin, habang mas malaki yung chance ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Ito po yung mga localized rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura in the next 3 days sa Kamaynilaan ay mula 24 to 32, sa Baguio ay 17 to 25, sa Legazpi 24 to 33 degrees Celsius, dito sa Cebu, nasa 25 to 33, habang sa Metro Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Ang araw ho natin ay sisikat mamayang 5:45 ng umaga at lulubog mamayang 6:01 ng gabi. At para sa ating mga latest update, lalo na ho sa mga thunderstorm advisories at mga heavy rainfall warnings, maaari tayong mag-follow o mag-subscribe sa ating iba't ibang mga social media platforms. Ayun ha, maraming salamat sa iyo, katropang Obet Badrina. At nagatid sa atin sa oras na alas 5:12 po ng hapon, Philippine Standard Time. Medyo nahirapan ako sa oras kasi yung orasan ko rito nasira na po. Di ba, papalitan po natin ng bago yun, ng talagang galing pa ho na CLR45. Okay, so maraming salamat sa ating DOST PagAsa. Okay, at napakinggan natin. At ito nga mga kaibigan, yung sinasabi natin, yung pong preparasyon, no? Yung ginagawang paghahanda, ng Raedang Group of Companies, no?
doon sa kanilang Thanksgiving party, no? So mga kaibigan, pakinggan po natin, panoorin, at ito po yung binoise over po ni Ate Mitch. Ito po. Welcome to the grand opening of PagAsa headquarters and presentation of 57 headquarters in Region 6 and 7. In behalf of our heads, allow me to introduce our company. The Raedang Group of Companies headed by the Chairman of the Board, Rafael Agbayani Agkawili, Edna Santiago Ongaco, President, and Angel Ramos Ongaco, Corporate Secretary, and Guardians International Brotherhood Foundation Incorporated, GIBFI, headed by Rafael Agbayani Agkawili, Master Founder, International President, Founding Chairman. People are wondering why Raedang. It derives from the combined first name of the persons behind the company. Rafael Agbayani Agkawili for RA, Edna Santiago Ongaco for ED, Angel Ramos Ongaco for ANG. The companies under Raedang are the following: Raedang International Builder Developer Inc., Hinubaan Mujin Construction Incorporated, Hinubaan Best Learning Technology Incorporated, ASO Incorporated, ASO International Trading Corporation, Guardians International Brotherhood Foundation Incorporated, Eagle Riders Black Hook International Incorporated, GIBFI Humanitarian International Volunteer Rescuers, Eagle International Task Force Climate Change Kalikasan Foundation Incorporated, Guardians Elite International Eagle Security Agency Incorporated. The Raedang Group of Companies are income generating, yet we use the portion of our fund in extending help through humanitarian service like medical mission, feeding program, bloodletting activity, dental program, circumcision activity, and other help we can extend to our fellows. Why Raedang and GIBFI supports the candidacy of BBM Sara Unit Team? It is because we moved in one mission to help in uplifting the lives in terms of manpower by giving a work to those skilled and non-skilled individuals and provide their needs as much as we can. Also, as business owners, we are looking for a responsible leader to govern our country who has a heart to all Filipino businessmen in order for us to contribute a productive growth in our economy and to take care of the welfare of the netizens. And that's unity as how we see it. We have been a volunteer supporter of Unity Team and started campaigning for them even before the election period way back January 2022. We were able to put up headquarters for BBM Sara, particularly in 13 cities and 19 municipalities in Negros Occidental, including Binalbagan City, Calatrava, Candoni, Kawayan, Ibi Magalona, Hinigaran, Hinubaan, Himamaylan, Kabangkalan, Victoria, Tubuso, Ilog, Isabela, La Castellana, Manapla, Moises Padilla, Morsha, Pontevedra, La Carlota, Sagay, San Carlos, Valladolid, Pulupandan, Salvador Benedicto, San Enrique, Bacolod City, Baguio City, Cadiz City, Escalante, Silay, Sipalay, and Talisay, and 6 cities and 19 municipalities in Negros Oriental including Amlan, Ayun, Bacong, Bais, Bayawan, San Jose, Santa Catalina, Valle Hermoso, Bindoy, Canlaon, Dawin, Dumaguete City, Gihulngan, Shaton, Sibulan, Tanjay City, Sambunget,
Himalao, La Libertad, Mabinay, Manmuyol, Pamplona, Tayasan, and Valencia. We also have set of officers and supporters in Iloilo, Antique, Aklan, and Rojas areas, which has approximately 2 million voters under us. Through the help of our volunteer personnel, we cast the hanging of posters for BBM Sara in those various places. We have done all these things not because of any personal interest on our part, but because of our faith to them, that they will be the suitable top leaders that will bring back the glory days of our country. Let us pray for our upcoming President, Ferdinand Bongbong Marcos, and Vice President Sara Duterte, and the rest of the unit team, and let's all help hand in hand to claim our victory. Mabuhay ang ating bagong Presidente, BBM! Mabuhay ang ating bagong Vice Presidente, Inday Sara Duterte! Mabuhay ang unit team! Welcome to the grand opening of Paranaque headquarters and presentation of 57 headquarters in Region 6 and 7. In behalf of our heads, allow me to introduce our company. The Raedang Group of Companies headed by the Chairman of the Board, Rafael Agbayani Agkawili, Edna Santiago Ongaco, President, and Angel Ramos Ongaco, Corporate Secretary, and Guardians International Brotherhood Foundation Incorporated, GIBFI, headed by Rafael Agbayani Agkawili, Master Founder, International President, Founding Chairman. People are wondering why Raedang. It derives from the combined first name of the persons behind the company. Rafael Agbayani Agkawili for RA, Edna Santiago Ongaco for ED. Ayun po, napanood niyo po yung ginagawa o ginawa ng Raedang Group of Companies sa pangunguna po ng aming chairman, no, ng Sept.11, si Chairman Rafael Agkawili. Congratulations po, Chairman Rafael Agkawili, sa tagumpay. At siguradong maya-maya lang po yan na magsisimula na po ang seremonya dyan po sa National Headquarters, no, ng Sept.11 at opisina ng Raedang Group of Companies. At syempre po, ng International Guardians, no, international, sa panguna rin po ng aming Governor Rafael Agkawili. Ayan, talaga po napakaraming to si Governor. Kulang na lang to tumakbo ng politiko. Well, Christopher, ang puso ko medyo okay na ngayon. Magpapacheck up lang tayo bukas, no, para malaman natin kung may status. Well, may awa ang Diyos. Hindi naman tayo pababayaan siguro, Christopher. At makakaraos din tayo at malalagpasan natin ito. Talagang ganun, siyempre tumatanda na tayo, so talagang magti-trigger yung mga yan. Lahat naman ng tao, lahat naman ng people dadaan sa ganyan eh. Kaya yung pong mga millennials ngayon pa lamang, iwasan nyo na yung pagkain ng ganito, ng ganyan, yung masasama po na alam natin. Pwede naman pong kumain, pero dapat balansehin nyo lang, i-minimal nyo. Hindi yung laging karne. Kailangan po balanse, may karne, may gulay, may isda, no? At basta yung bawal, huwag nyong dadamihan. Yun lang po may papayo ko sa inyo. Siyempre, yung mga may bisyo dyan, tulad ng alak at sigarilyo. But pwede naman, sabi nga, drink moderately. At siguro sa sigarilyo, tama na yung papap lang. Huwag nang ikarir. Kaya po, basta lahat po ng masama, medyo iwasan nyo na po. Ngayon pa lang. Dahil hindi naman ngayon magti-trigger yan, lalo mga millennials. Pag nagtagal at bumilang ng taon, doon pa lang yan magti-trigger, lalo na pag edad-edad nyo na. Ay doon po yan magti-trigger. Hindi po hindi ko ngayon kumain, ngayon magti-trigger, hindi po. No? Ay may isang friendly reminder ng Millennial Online TV sa lahat po ng ating mga katropa. Hindi lang bata, hindi lang matanda, sa lahat po ito.
Ayan, ayun. Sabi, kinikumusta kasi ni Christopher. Hindi ka tanong muna, Christopher, hindi mo ako mapagsasalita ng ganito, kaya nga hindi tayo nakakapag-program dahil yung hingal natin noon that time, talaga namang hinahabol natin. So, paano tayo magbo-broadcast? Paano tayo magsasalita rito kung gano'n, di ba? So, medyo ngayon okay na. Okay, so mga kaibigan, ang oras sa hudyat, alas 5:21 po o 22 ng hapon, Philippine Standard Time. At tuloy-tuloy po tayo sa ating programang Tropa. At siyempre ako pa rin inyong kasama, Kakosa ROCEL Lopez. At magandang hapon po sa lahat ng ating mga viewers, sa ating mga sa grupo ng Philippine Eagles. Magandang hapon po sa inyong lahat. At mga kaibigan, buti po huwag na nating pagtagalin, ay itungay na natin po sa inyo yung pong ginawang Senate briefing, no? Na kung saan po ay kinapanayan po ng mga miyembro ng media, si Senator Cynthia Villar, Senator Ronald Bato de la Rosa at Senate President Juan Miguel Mig Subiri tungkol po sa mga ilang issues, no, na ngayon ay ika nga talk of the town, no, katulad ng road rage, yung mga pulis na sangkot, etc. whatsoever. Kaya na po bahalang magbigay mga katropa ng inyong opinion, mensahe dito sa ilalabas nating video at base sa magiging panayam ng mga miyembro ng media sa mga piling senador. Narito po. Yes. Dati kasi noong 2016, it's anti-agricultural smuggling as economic sabotage and unbailable. Ngayon, in-include natin ang hoarding at cartel. Oo, kasi nakita natin na hindi lang smuggling, yung hoarding and cartel. Oo. Kasi alam mo, noong 2018, tumaas ang rice from dating 32 to 40 per kilo. So, nakita nila na ang presidente ng Pilipinas, pag nagtataas ang rice, nagiging unpopular. So, they panic. So, pinakiusapan nila ako, talaga naman pinramis na natin sa World Bank in 1995 that we will liberalize the importation of rice. World Trade Organization. Kaya lang, the World Trade Organization gave us enough time to make our rice farmers competitive. But after 1995 to 2018, wala pa rin nangyari. Kasi minsan, parang mas tama na mahirapan kayo para gawan nyo ng paraan. Pero pag walang pressure to do it, walang ginagawang project to do it. So, pinakiusapan nila ako na ipasa ko yung rice tarification lang. We will liberalize the importation of rice. I agreed, but all the tariff from imported rice will be given back to the small farmers. That's why we created the Rice Competitiveness Enhancement Fund. Alam mo, yung Rice Competitiveness Enhancement Fund is based on a study by the Philippine Institute of Development Study. They compared the production cost in Vietnam and the production cost of palay in the Philippines. And in Vietnam, they can produce palay at 6 pesos per kilo. In the Philippines, we produce it at more than 12 pesos per kilo. Tapos tinrace nila, pinatrace ko sa kanila yung cost difference. Why 6 doon, tayo 12. Na-discover nila na 350 of the 6 pesos is labor. Mas mataas ang labor natin ng 3 pesos and 50 centavos per kilo. And then, yung 250 is low productivity. During that time, we have only 3.7 metric tons per hectare. Oh, so, yun ang sinold namin. When I created the 10 billion Rice Competitiveness Enhancement Fund, I gave 5 billion to mechanization. Para mag-mechanize tayo, para bumaba yung labor cost. Oo. Pero itong economic sabotage na to, pag sinabi na pati hoarding kasama na, ibig sabihin yung mga, kahit mga medyo... Cartel and hoarding. Kahit medyo maliliit or middle, or yung talagang malalaki yung Oo. May 1 million pesos eh. Yung hinord mo 1 million pesos ang halaga. Yung maliliit cannot hoard 1 million pesos. Kaya yung malalaki ang tatamaan nito.
So as I continue, so nagbigay tayo ng 5 billion pesos for mechanization to lower the cost of palay sa farmer. And then we gave 3 billion pesos every year to distribute inbred seedlings. Ito ay na-discover ng PhilRice. Ang pangako ng PhilRice dito, from 3.7 metric tons per hectare, maitataas nila ang rice production to 6 metric tons per hectare. In fact, today, 4.6 na sila. Sabi nila, 2024, magiging 5. And if we renew the rice tarification law, kaya nila ang 6. So, yun. Kasi, pag nag-6 metric tons per hectare, galing sa 3.7, that means we increase our production by 62%. Ang shortage lang natin, 15 eh. So, mas marami. That under this new law, magkakaroon na ng convictions dun sa economic sabotage, hoarding? No, we're talking of the Rice Competitiveness Enhancement Fund. What do you want to discuss? The Rice Competitiveness Enhancement Fund or so we'll go to smuggling and cartel. Okay. Sa smuggling po, are you confident na sa ilalim ng latest version sa committee report, magkakaroon na ng convictions? Kasi ma'am, di ba yun yung pinoproblema na walang conviction. Well, today, mas hinigpitan natin yung batas. And at the same time, we will create an anti-smuggling and cartel court. Dati kasi, pupunta lang yan sa RTC. Ngayon, pumayag na ang Supreme Court that we will create a court specially for anti-agricultural smuggling and cartel hoarding law. Oo, na parang kasintaas ng Sandigan Bayan. So, hindi na nila maitatago. Yun lang ang gagawin nila. Pag wala silang na-prosecute, di wala silang performance, miski isa. Kasi ngayon, pag dinala mo sa RTC, katakot-takot ang kaso sa RTC, natatabunan lang. At saka tinanggal na namin ang power to file cases from the Bureau of Customs. Iba ng agency ang magpa-file ng cases, hindi na Bureau of Customs. Kasi parang tingin ko may conflict of interest. Kasi yung IRR binigay nila sa Bureau of Customs. Hindi. Agency yun? Department of Justice, PNP, yung other agencies na nag-enforce. Meron po silang magiging required period para tapusin yung prosecution period. No. Ito kasi, economic sabotage non-bailable. While the court is going on, nakakulong siya. Remember, mayayaman to, ayaw nito makulong. Habang nagkakaso, nakakulong ka. Kasi non-bailable eh. First level court po yung i-create. Hindi yung pantay lang ng RTC. No. Higher. Parang kapantay ng Court of Appeals. Going back to sa rice, despite yung tarification law, bakit ganito yung presyo ng bigas? Bakit? Meron na sa Nueva Ecija that can produce rice at 8 pesos per kilo. Nag-manifest na sila yung Unigrow. And they can sell at 25. Kaya lang, katulad nun, NFA, they're supposed to buy rice from the farmers. They have a 9 billion budget. Binili nila 1/4 lang of the budget. Ba't hindi sila bumili ng rice sa farmers? Para marami tayong rice today. How do you support the plan of the government na mag-allocate ng 2 billion para daw ayuda doon sa mga rice retailer? Ako, okay lang yun. Alam mo naman ako, okay lang na tumulong basta sa mahihirap. Ngayon, sa mga markets, maraming... Yung mahihirap, yung maliliit na retailers, hindi yung big retailers. So, paano yung sistema? Paano ma-assure ng small retailers? Alam mo naman ang small retailers from big retailers, small and micro. Maraming nagsasara ng tindahan ngayon sa palengke dahil hindi nila ma-afford yung price cap. Walang shortage ng rice. I assure you, walang shortage ng rice. Nagagawa lang sila ng artificial shortage para maipagbili nila ng mahal. And hindi natin mapigil yon. So ako, iniisip ko, how do you stop that? Price cap. Diba? Yeah. Should the government be looking for those individuals na nag-create ng article? Yeah. Ano ginagawa lang yan? Iba trabaho nila to make sure na may mabibiling murang bigas. Kadiwa. Yung Unigrow nga sa
Nueva Ecija, willing sila magbenta sa Kandiwa 25, hindi sila inaasikaso. Alam mo, ang problema natin, yung implementing agency, kasabwat din eh. Anong agency yun? Anong agency yun? Hindi ko nasasabihin lahat. Kanina nabanggit ni Senator Subiri na dapat daw reviewin yung mga statification law. Reviewin namin. Talaga naman we will review that in 2024. Kasi mag-e-expire siya ng 2025. So in 2024, we decide if we're going to renew it or to let it expire. Parang hindi raw yata effective kasi tumaas pa rin yata. From 2018 hanggang early this year, okay. Ngayon lang. Hindi nyo napansin na kaya sila nagaganyan para hindi ma-renew ang rice tarification law. Diba? Hindi yung nakikinabang ko hindi ma-renew ang rice tarification law. Kasi dyan, tinanggal ang power ng NFA to import. Diba? In fact, nung time na yon gusto nila tanggalin na NFA. Naawa lang ako sa 4,000 employees ng NFA kung tatanggalin ng NFA. Kasi sila nag-i-import ba't hindi nila makontrol ang prices? Walang rice tarification nun eh. They can import ng walang tariff eh. Hindi nila makontrol eh. Nung ipasa namin ng rice tarification, nakontrol eh. Ngayon lang nila ginaganyan niya kasi i-renew eh. Ayaw nilang ma-renew eh. Sino pa sila? Siguro. Wala bang offense na pwede ikaso sa kanila for doing it? Kaya nga we will pass the anti-agricultural smuggling and cartel hoarding law. Yun. Sino po kaya ma-renew ang RTA? Siguro, yung mga trader and cartel. Kasi tinanggal ang power sa kanila eh. Ngayon, anybody can import provided magbabayad ka ng 35% tariff. Tapos yung collection sa tariff will be given back to the small farmers. What's wrong with that? Hindi natutupad talaga, napapatupad talaga. Hindi, natutupad. Maraming may gusto na rin. Ang masasaklaw ba ng bill na yun? Paano nakaproduce ng 8 pesos yung taga Nueva Ecija kung hindi kami nag-succeed? Tanungin yung mga small farmers kasi ang nasa dyaryo, mga mayayaman yan. Hindi ka naman makakalabas sa dyaryo kung hindi ka mayaman. Yung mga small farmer ba, makakaya nila maglabas sa dyaryo? Hindi nga niyan alam kung paano pumunta sa dyaryo. Pero tanungin nyo sila sa local. Paano nagmimigay ng 3 billion worth of inbred rice seedlings? Libre. Tapos, ang maganda dyan sa inbred rice seedlings, it's being done in the Philippines, manufactured in the Philippines by the Co-op of rice farmers. So, ibig sabihin, pag tinuruan mo ang rice farmers, in the future, they can produce their own seeds. Di ba yun ang gusto natin? Na yung mga farmer, to empower the farmers to produce their own seeds. At kung maturuan natin silang mag-operate ng machine, at saka marunong mag-maintain na machine, bababa ang labor cost. And magiging competitive tayo sa Vietnam. Vietnam is the most competitive na rice farmers in the world. Alam mo, I got this idea when I went to France. And I was invited by the Association of Farm Schools in France. They have thousands of farm schools in France. And it's not an agricultural country. It's a first world country. And then I went to a farm, a 100-hectare wheat farm, owned by a farmer. Yun daw pinamana sa kanya ng magulang niya kasi yung dalawa niyang kapatid ay nag-lawyers sa Paris at saka accountant sa Paris. Siya lang ang naiwan sa farm na nag-farming. Tapos sabi ko, how many employees do you have? Ang sagot niya sa akin, I'm the only one. I'm fully mechanized. 100 hectare. So, kaya yon, di ba? So, in the Philippines, wala naman tayong 100 hectare. Ang land reform beneficiaries natin, 2 hectares and below. So, ang gagawin natin association, tapos ang bibigyan natin ng machine, yung co-op at association, at sila ang magme-mechanize. Then we have economies of scale. Yung rice farmer natin, hindi na ipagbibili ang palay, binibigyan natin ngayon ng rice mill.
Ang dami nang binigyan na rice mill na probinsya. Sila na, paglabas ng product sa kanila, rice. At yung co-op nila can go direct to the consumer, bebenta na yung rice, hindi na dadaan sa middleman. Kaya ayaw nila niyan eh. Kasi mawawala, mag-i-improve yung ating value chain, mawawala na ang middleman, ang farmer natin, diretso sa consumer. Senator, ma-identify po ba yung mga miyembro ng cartel, tsaka yung mga rice traders na That's not my job. That's the job of the implementing agency. I don't want to comment on that kasi that's not my job anymore. My job as chairman of the Senate Committee on Agriculture and Food is to make our rice farmer competitive and all our farmers competitive. And that's my line because I am a business graduate. I know how to make a group of people competitive. But I'm not a lawyer. I don't want to interfere in the implementation of the law. Yes, ma'am, tayo ng government agencies na nakikipagsabuatan sa klubong batas na ito. Siguro. Ma'am, target natin dito sa yung pag-include dun sa profiteering sa economic sabotage within the year will be passed? Yeah. We hope to pass it before the Congress ends in September 28. How safe to say ang target nitong bagong batas, yung mga mastermind talaga? And ma'am, 1 million and above. Paano masisiguro na hindi naman parang magiging talamak naman yung mga mas maliliit na halaga, yung below 1 million? Kasi baka ikutan nila yung batas na, ay, 900. It won't matter if it's below 1 million. I'm telling you. Maliit, hindi naman magmamatter yun. Masasabunahin. Okay na po. Okay? Assessment. Right? Assessment lang po, sir. Ha? Assessment. Assessment. First and last week. Ano yan? Adjourn na. Tapos na. Alam siya hearing. Sir, hindi nyo na-hintayin yung sa ating incident. Ano yun? Ano sa pagkatin sila? Yung police yan, nagpapagod. Wala mang nag-file ng resolution at saka nakita naman natin na nagbigay sa akin ng report yung RD ng insertio, yung detalye at mukhang okay naman. Sir, hindi malaba kayo sa sinabi ko ni Mr. Gonzales na sinutaw yung knuckles? Hindi ako maniwala kasi wala nga kwan eh. Wala nga gloves yung kwan, di ba? Walang gloves. So, yung lang, kung meron lang sanang isang mag-corroborate na witness, yung vlogger sana gusto ko magsalita at makapagsabi, pwede natin i-cited content yun. Pero, cited content natin, may sakit eh. Baka mamaya, mamatay dyan sa ilalim sa kulungan natin, mahirap din. Kung ikulong natin, di ba? Kaya, silang priority consideration. At least, nakuha naman natin lahat ang dapat natin makuha. Ang akin lang kasi doon, kung hindi siya mag-appear. At least nag-appear siya ngayon. So initially, nagpadala siya ng medical certificate na nakalagay doon na mag-rest siya. Advice to take a rest. Sabi ng doktor. Sabi ko, next time, padala ko siya ng sampina at kung ayaw pa rin niya pumunta sa hearing, well, magpapaisyo na po ng warrant of arrest on the Senate President para arrestuin siya doon kung ayaw niya mag-sipot. Pero luckily, nagsipot siya today. So wala lang kailangan pang sampina na issue. Pero sir, case na ba ito? Close na kasi parang ayaw na rin pag-apply. Kinusap namin yung si Pandiola. Ayaw na din talaga niya mag-reklamo. Well, alam naman natin, initially pa na ayaw na talaga niya mag-reklamo, ayaw mag-file ang kaso. But then again, it was cited during the hearing, particularly by Atty. Porton and even the Senate President discussed that the PNP can file a case even without the private complainant. So, with the use of the CCTV and other witnesses. Kahit nawala yung complaining witness, yung si Banjula, pwede pa rin siya kakasuhan. Sir, yung kaso na pwedeng naharapin?
ay kagaya nun, frustrated homicide or even graver offense than alarm scandal. Kasi sa ngayon, alarm scandal lang na-file ng pulisya. So, baka pwede pang graver offense like grave threat. Kasi talaga, matitreat ka man talaga pag bunutan ka ng baril, di ba? Grave threat or frustrated homicide. You were the investigator, sir. Hindi ka dapat yun yung pinal na kaso, hindi lang alarm. Bibigatan pa. Lalo na yung nakita nila yung CCTV na bubunot ng baril at nagkasa, dapat graver pa doon. Siguro, minadali lang ng plan dahil nga pumutok pa sa social media, minadali ng mga investigator na makapile kagad ng kaso, and the most that they could file was with the absence of the complaining witness na si Mr. Banjula ay yung alam ng skandal na kagad ang pwede. So, yun ang nakita nila. Pero kung imbestigahan ng gusto yun with the help of the CCTV at saka yung mga tao doon sa insidente, kung nakakita yung security guard, di ba? Then maybe mas mataas pa na offense ang pwedeng fine. In terms of legislation, ano po yung labo natin or plano natin coming from this? Education? Legislation. Legislation. Balak pa tayo bagong batas? Yung road rage, pertaining to road rage, maybe yung road rage bill, alam ko marami magpapile niyan ngayon, na kapag ang isang driver ay nagkukumit ng road rage, kaya nga dapat i-define pa ng gusto niya ano yung road rage. Dapat may separate na offense yun. Sa baka rin sa magpapile, sir, ng bill na yan, para maging malinaw ano yung pwede maging kaparusahan ng masasangkot sa road. Yes, kasama ko dyan. Pag-aralan namin yan, and we will craft ang proposal. Ano kahalaga na magkaroon ng hipolayin na batas, particular for road rage? Maybe, ilagay natin sa road rage yung higher na punishment para bang drunk driving, di ba? Yung drunk driving, mas mataas yan mas mataas yung kanyang penalty as compared to yung reckless driving or ibang violations sa driving, mas mataas yan. Offhand, kung kayo masusunod, anong tingin niyo dapat kapurusahan sa mga tao na nasasangkot, sir, sa road rage? Ano ang pinakamabigat? Refuse. Wala mo tayong bitay. Ito, kung sabi ko bitay, mag-upos ka, ha? Nag-upos ka ng bitay. Wala, yung yung road rage. Anong tingin kung kayo masusunod, sir? Anong dapat nakaparusahan sa mga para maiwasan, para as a deterrent, no? Or deterrence purposes, ay reclusion perpetua. Reclusion perpetua. That's life sentence. Reclusion. You mentioned kanina na parang initially parang maliit lang kasi mukhang nagkapatawaran na sila nung initial, nung una-una, di ba? Pero parang during the hearing, sabi mo, hindi lang naman si Bandiola ito, mas marami pang isa ang nagsasuffer ng mga ganong bullying. Usada. Kaya dapat talaga natin. Kaya dapat nga sabi nga, kahit na nagka-regluhan na kayo, kailangan pa natin i-hear natin ito para yung mga ibang mga bully sa kalsada, nakikita nila, pwede pala tayo patawag sa Senado kapag may mga ganito pangyayari. At pwede pala tayong mapatawan ng mas mabigat na kaparusahan kapag gagawin natin. So, yun lang, para to make them aware. At provision na rin. Pag aware sila, mapiprevent na sila from committing the same offense. Takot delikado pala, mag-abuso tayo. Yung mga bisikleta dyan, ating babastusin lang na pero ay dapat pala pagbigyan sila. To increase public safety. Then, hindi na po na bring up. Pero, pinabanggit po ng PNP, pinapabalik na pala kay Willie Gonzales yung natanggap niya na almost 600,000 in
separation of pay. As former PNP chief, di ba dapat siya hindi na re-release kung hindi pa cleared yung tao? Hindi kasi, very unique yung situation niya. He was retired compulsorily at the age of 56 in 2016. Pero na-commit niya yung krimen, napakahaba kasi yung takbo ng kaso eh. Na-commit yung kanyang offense 2012 pa o 2013. Pero tumakbo pa rin ito, tumakbo pa rin kaso hanggang finally nagkakaroon ng decision noong 2017 signed by General Oscar Albayalde, no? Dismiss siya 2017, 2018. So, as far as the PNP is concerned, dismiss siya sa serbisyo. Hindi siya retired with good standing. Dismiss siya. So, ano nakalagay doon sa pulisya with pagdating sa dismiss? Wala kang dapat matanggap. Kung nakatanggap na siya, so binabawi niya ng PNP yung pera na i-refund niya dapat ibalik niya yung pera na nakuha niya. So kung hindi niya ibalik yun, another kaso na naman. Kasuhan siya ng PNP. Kung dapat ipurso ng PNP, because that's government money. Money, at i-account niya ng kuha. Kung malaman ng kuha ito, then magkakaproblema na naman siya, magkakaroon ng kuha finding na saan yung pera ni Willie Gonzales? Bakit hindi niyo nakuha? Disallowed yung kuha niyo. Yung disbursement na yun is pwedeng i-disallow ng kuha. Di ba pagka-mandatory retirement, sabihin nun, lahat ng beneficio mo ko? Makukuha mo? Ba't gano'n 2018 pa yung na-decision nakuha niya na? Nakuha nga niya kasi wala pang decision yung kanyang kaso. Without prejudice to the outcome of the case that he is being investigated while he was still in the active service, tanggap niya yun. So ngayon, lumabas ang decision, na-dismiss pala siya, hindi siya pwede makapag-retire, kahit na late na yun lumabas, still, as far as the PNP is concerned, status niya ay dismiss talaga. Dahil meron siya ginawa ko case. Otherwise, kung gano'n, pabayaan natin yun, then lahat na lang pwede gumawa ng kasalanan dyan, then pagkatapos, pahabaan lang yung hearing hanggang makapag-retire ako. Pag nag-retire ako, safe na. Pagkuha ko na yung pera. Nabigyan siya ng beneficio sa mandatory retirement kung may kaso siya. Yan nga, yan ang tanong ngayon. Yan ang tanong. Hindi. So, sa PNP pa rin? Nasa PNP pa rin yung problema. Bakit natin? Ha? Hindi natin na itanong. Yes, sir. Sir, kanina po paulit-ulit po yung tinrede na pwede niyong i-cite in contempt si Gonzales. Dahil sabi niyo po, parang nagsisinungaling siya. Sir, sa ngayon po ba, sa tingin niyo, meron pa rin siyang mga lies na sinabi doon sa hearing? And ano yun, sir? Sabi niya, nakil na gloves. Tapos, binanon. Kita naman doon sa video na walang gloves. So, sinungaling siya. Pero, hindi ko lang masyadong binigyan ng kuan kasi kulong natin, baka atakin ng puso, mamatay pa dyan sa kulungan. Sige na lang. Hintayin na lang natin yung formal na kaso, criminal case niya na ginagawa ng PNP. So, although sir, convinced kayo na nagsisinungaling siya doon sa party? Pero ano yung kasong inihanda ng Kung alam mo skandal, nakapile na yung kaso, baka imumodify nila yon, I don't know. Dahil nga, dito sa hearing, lumabas na pwede naman siya mag-file na mas mabigat pa na kaso. Hintayin natin yung sa PNP. Na ikakaso sa kanya dahil sa separation. Meron po sa alarming scandal. Kung alam mo skandal, pwede yung mag-modify into graver offense like grave threat or frustrated homicide. Pwede yung baguhin ng PNP. Sir, mas credible ba yung siklista kung parang kay Gonzales? Sa siklista, meron din tayong meron din para rin na kung hindi masyadong convinced doon sa kanya. Pero, but anyway, binigyan ko siya ng more given the record, yung record ni Gonzales, he was really prone to use violence
was really prone to commit grave threats. Kita mo namang record, di ba? Sa kanyang mga kaso, na barangay, sa administrative case sa PNP, at saka kriminal. He is prone to use firearms at pananakaw. So, masaniwala ako doon sa siklista. So yun, speaking of yun sa MTO, di ba sabi mo kanina, bakit nakakuha pa siya ng baril i-dismiss na pala siya or may mga kaso? So, dapat i-improve din ng PNP yung kanilang MTO database system, di ba? Para pag kami... Kulang sabi ko kanina, kulang ang data nila, di ba? Kung nandun lang sa data na yun, na nakalagay doon na dismiss ito na police officer, hindi na nila dapat inisyuhan ng permit to carry firearms outside the residence. So, dahil pang trabaho ang PNP. Marami pang catching up na gagawin ng PNP. Lalo na sa data nila. Sa LTO, sir, meron kayong mga recommendations pertaining to psychological state sa report ko, sir, meron kayong mga recommendations? Well, isa yan sa pagiging recommendation natin sa ating committee report pertaining to LTO, yung issuance ng driver's license, kung paano nila nalabas yan sa kung honest to goodness ang paggawa ng NP test, lalabas yung kanyang anger problema niya sa anger management. Sigurado lalabas yan. So, baka mamaya, alam natin, baka mamaya may problema rin sa pagkandak ng NP test. So, yan ang isigurado sa LTO. Yes. Condition ni Gonzales kasi dinala daw siya sa clinic. Ha? Ano pong condition ni Gonzales ngayon kasi dinala daw siya sa clinic? Saan daw? Mataas na yung dugo. Mataas yung blood pressure. Sir, in the middle of the hearing siya, sir. In the middle of the hearing. In the middle of the hearing. Nagpaalam yung Sergeant at Arms na dalhin daw kasi nagreklamo na dumataas na yung kanyang blood pressure. Anong basis? Tanungin natin yung muna sa mga doktor. Tanungin natin. May database ba gano'n yung FEO? Yung mga gun holders na may record or dismiss na dapat kinukuha na nila yung baril kasi na-dismiss from the government service. Kasi hindi lang naman police, basta government employee na na-dismiss sa... As provided for in the firearms law. Diba? Dismiss ka na government official, sa government service or whatever, hindi ka pwedeng bigyan ng PTC4. So dapat meron silang data niyan. Hindi ko lang natanong kung gaano kadami, gaano ka-substantive yung kanilang data pertaining to that. Last hearing. Ha? Last hearing. Last hearing. Last hearing na yun. Adol na. Ikaw gusto mo bang nag-hearing naman? Pagod na tayo. Ikaw lang. Ha? Sige lang, sunod lang. Pag baka meron pa yung makita ng ibang road rage incident. Sige. Understandable ba? Ang tunay na dahil na tayo ng mga kaso sa tapon. Sige. Ano yun? Sorry. Understandable, sir, kung ang tunay na reason is tayo na 30-40. Our tapon ay ayaw na makaso. Yeah, understandable yun, pero sa nakita natin kanina, para man siyang honest siya na sumagot, no? Yung siklista na si Alan Banjula na wala daw talaga siyang takot doon sa stasyon, hindi siya kinu-urge, hindi siya, gusto lang niya peace of mind, ipagkariglo lang siya. Otherwise, kung meron talaga siyang takot, lumabas na doon sa hearing. Hindi man siya nagsabi. But some part there, sir, hindi convinced sa siklista. Sabi mo kanina. Yung pan, naging si Gonzales, di ba, na may tama yung taas ng pinagpok, nagkadin. Sabi niya, sa gilid lang doon siya. Doon, medyo nakukulangan ako doon. Hindi ako masyadong convinced doon. Kukulangan ako. At parang lumalabas masyado siyang ordinaryo lang siya na
we're not turning the tables, ha? For the sake of discussion lang ito, kasi nagtanong kayo. Di ba? We're not turning the tables. But, lumabas na, hindi naman pala siya talaga mahirap na tao. Di ba? Na ordinaryong trabahante siya na bike to work palagi. Ultra-marathoner pa nga siya. Ultra-marathoner. Ultra-marathoner siya. Ultra-runner. Doon lang, baka may instances na may posibilidad din na pwede siya maging siga. Di ba? May posibilidad din. Kaya lang, hindi lang natin masyado na-exhaust na gusto. Kasi nakapokus na kay Gonzales dahil sa baril. Siya ang kumasay. Kasi anong justification, di ba? Para kahit natapigin o murahin ka, o magmurahan kayo, anong justification para ikasama yung baril? There was none. There was none. Pero sa kanya, well, maganda yung pagka-justify niya, nasabi niya, kung nanlilisik yung mata, tapos magsusugurin siya, so bumunot siya ng baril na gano'n, tumasa para... Wala naman yung sa social media pa. Nasa inyo yan, kung gagawin niyo yan, ha? Alam ko, mahilig kang gumawa yan. Huwag niyong gawin yan. Huwag niyong gawin yan. Yung mga human being na dapat iba nila yung emotion mo. Gano'n man talaga, gano'n yung mukha niya, nalilisik, di ba? Actually siya ang nalilisik ang mata, hindi yung siklista, di ba? Ikatalikod kasi. Ikatalikod yung biker. Yung mukha lang nga nagkikita. Pero sir, paano mo ma-determine na yung ano ay nalilisik ang mata ko? Ano ba, ikaw si Billy Gonzales? Paano mo nalilisik ang mata? Inamin naman din ng biker na talagang pagkatapos yung binatukan siya, talagang mag-react siya na parang lalapitan niya si Gonzales. Hinto lang daw siya dahil, may baril nito siya. Hinto ako dahil may baril na eh. So, totoo naman talaga na meron siya attempt na mag-counter assault. Dahil in-assault siya eh. Batukan ka ba naman? Pwede ka siguro suntukin, di ba? Batukan ka sa ulo, basta above the neck, personal insult na yan. Di ba? Sinampal ka, binatukan ka, or what? Mas driven ang kahihiyan pag above the neck. Sabab, kalbo pa nga. Hindi naman yung kalbo na yan. Sabi pa si Gonzales na he wanted, may sinabi po sa hearing in passing na he wanted to implement citizen's arrest law. To clarify, sir, does it, yung situation na yun, does it warrant that? Pang-justification na lang niya yung citizen's arrest. Wala ka doon. Gusto niya, alam niya yung citizen's arrest, dahil dati siyang polis eh. Dati siyang polis, pero wala yung sa isip niya. Ang isip talaga niya, kumprontahin ikaw, sa galit niya, di ba? Bumulot ka siya ng baril eh. Para kalaman din ng public, kailan ba pwede yun, citizen's arrest? Well, the citizen arrest can be executed by anybody, kahit hindi ka police. If before you, in your presence, a crime is being committed, andyan, right before your eyes, nangyayari ang krimen, alam mo, nangyayari, andyan, kita mo. So, pwede mong arestuhin, kahit hindi ka police. So, ganoon din, tingin ni Gonzales, krimen yung hinampas yung kanyang kotse, gusto niya mag-arestuhin, citizens arrest, yung nahampas kuno sa kanyang kotse. In that case, sir, pwede ba niya sanang gawin yun? Or mali ba yung papaparaan niya? Di ba yung dapat niya? Mas pamaraan yung magbulot ng baril. Pero kung talagang gusto niya arestuhin, dahil feeling niya, krimen yung paggawa, gano'n sa kotse, pwede niyang arestuhin. Kung gusto niyang arestuhin. Ang pag-file naman ng kaso, that's another story. Ano dapat, sir, yung ginawa niya kung gusto niyang citizen's arrest talaga yung ginawa ng time na yun? Yun nga. You can do everything except drawing your firearm at saka saktan yung siklista. Huwag kang magbunot ng baril, huwag kang magkasa. Gusto mo lang kaya, citizen's arrest. Inform him. Inaresto kita ngayon dahil meron kang ginawang krimen. Sumama ka sa akin at dali kita sa stasyon, di ba? Dali kita sa presinto. Ganun lang. At mag-resist siya ng arrest, then you can do justified force, use of force. Depende na sa iyo yan kung paano mo gawin.
anong pwersa gagamitin mo kung hindi siya magpa-aresto. Sir, regarding na po dun sa criminal complaints, according to Attorney Portugal, kahit walang complainant, the CCTV video itself should be sufficient proof to prove that there was an intent to harm Mr. Bandiola, and that it constitutes attempted homicide. Do you agree with him, sir? I agree with him. Legally speaking, totoo yun. Pero actually, in reality, ang hirap talaga mag-file ng kaso na walang private complainant. Pagdating kung ganun kaso, ay kwan mo, papayan. Pulis tayo dumaan tayo dyan sa pag-file ng kaso. In ideal situation, pwede yun. Legal speaking, tama si Porton, ni Atty. Porton. Yung nga lang sa pulis, nakita na pulis. Alam na ng pulis yan, palagi nagpa-file ng kaso yan. Hindi natin pwede i-file ito dahil walang private complainant. Pagdating pala sa piskal, baka dismiss na kagad ng piskal itong kaso natin. Yan walang complainant. Ganun. If ever dun, sir, sa ipapelo na road rage bill, do you think dapat maging yung CCTV video? Yes, that would form part of the provisions of that bill na kahit walang private complainant, pwede siyang mag-charge ng road rage based on the CCTV footages. Binangga kahit anong dadaanan niya, sagasaan niya, di ba? So, makakomplain ba yung puste? Makakomplain ba yung, pwede ba yung private complainant, yung basurahan na sinagasaan niya, yung tindahan na dinaanan niya, di ba? So, pwede siguro gawin natin ganun. Sir, pwede ko ulit yung sir, ganun ba yun? Ganun? Ayaw mo daw sa Gigos, Philippine Dance? Kayong mali sir, ang pag-submitize. Submitize. Ano yun sir? Criminal offense yun sir. Criminal offense. It's the violation of the firearms law yun, di ba? Kasi according to the firearms law, it should be placed in the clutch bag, concealed, at nakatago lang kung saan mo itago. Hindi yung submitize. Ay, kasikate na naman yung word na yan, ha? That's my own way of expressing, Marlon. Hindi naman ako English teacher, hindi naman ako English professor. Ha? Dalawa na yung word mo. Ano? LOPEZ, dance, at saka submitize. Submitize. Yun lang. Para maintindihan kagad. Yun lang sa akin. Huwag mo na ba kayo criticize naman nyo ako na for poor use of words. Poor usage of words. Nakasulang na po. Nakasulat? Sige. Sulat ka na naman ng kung ano-ano dyan. Okay. Ha? Salamat. And rules that will be published for the Select Oversight Committee on Intelligence and Confidential Funds, Programs, and Activities. So, allow me to read the statement first. Earlier today, we convened for the first time the Select Oversight Committee hearing on the Confidential Intelligence Funds, Programs, and Activities. I attended the meeting with the members, namely Majority Leader Senator Joel Villanueva, of course, Chairman of the Committee on Finance, Senator Sani Angara, Senator Bato de la Rosa, and Minority Leader Coco Pimentel. Senator Rison Teveros and Senator Rafi Tulfo also attended the meeting after we gave an open invitation to the senators yesterday. This was mainly an organizational meeting to discuss the guidelines that must be followed by committee members with regards to the handling of documents submitted to the committee. This is to prepare us for substantive discussions to come so that we are all on the same page as to the proper handling of information that we'll be reviewing given the confidential nature of these funds. We discussed the rules that will be adopted by the committee, and after discussion and revisions, all members agreed to adopt them. Under our rules, all meetings of the committee will be held in executive session. The rules were crafted to specifically deal with the confidential nature of the funds, but we assure everyone that the majority and the minority are working hand in hand to ensure that these funds have been put to proper use. And this will also be used as a guide for us. Kung kailangan ba natin tanggalin, bawasan,
wag bigyan or dagdagan ito mga ahensya ng gobyerno pagkatapos po natin makita at mapag-aralan ng mabuti ang paggamit nila in the previous years of their intelligence and confidential funds. So I'm open to questions. Gentlemen. Kasama ba sa napag-usapan na rules? Specifically yung nireklamo, for example, yung sa OBP tsaka sa DepEd na ginagamit for surveillance ng confidential funds. In fact, yung surveillance ay gawain ng intelligence agencies. So pwede ba siyang gamitin talaga ng civilian agencies for surveillance? Well, they are using a COA JMC, it's a memorandum circular that they're quoting that was adopted almost a decade ago, which allowed certain agencies, including the COA, by the way, to have intelligence funds. So we're also looking into reviewing that. That was part of the discussions today. We'll be reviewing that can that be used without a enabling law to that effect. No? And so we're also going to review that. Yes. Is that to make the rules or guidelines stricter regarding the use of that? Yung rules namin dito is only rules for the committee. Rules lang ito ng ating committee na paano i-handle yung mga documents, paano namin kayo kausapin, anong pwede ba namin sabihin at anong pwede namin dapat hindi sabihin. So, ito po yun. The review of the existing JMC. Yeah, kasi mangyayari dyan, for example, kanina we reviewed the Office of the President, and when we reviewed the Office of the President, most of it, I'm only allowed to say a few things, but most of what we saw were actually in aid of anti-drugs, anti-human trafficking, yung anti-terrorism, dealing with tipsters, yung nagbibigay po ng tip, tapos informants at meron pong corresponding parang reward, things like that, which I think is very important. Kailangan natin gawin yun at very successful as the report is very thorough, yung sa Office of the President. What will serve as parameters with respect to the CIF? We haven't discussed. Today was only an organizational meeting. We're going to have a second meeting with particular agencies that will be called on the executive session to explain if hindi namin naintindihan yung pinadala nilang CF and IF, confidential funds and intelligence funds documents kasi medyo vague ang ibang items, the committee has the power to invite these agencies to explain to us further in executive session. Sir, lahat ba ng agencies na may CIF nag-submit na ng report? So far, yes. So far. Sir, specific yung pinagamitan nila nakalagay ba? So far, sa tinignan lang namin today, dalawa lang yung tinignan namin today. So far, yes. So iba, hindi pa namin nakikita yung sa iba. OPP yung tinignan. Yes. Sir, sorry, just to be detalye lang ako, sir. Kung surveillance about recruitment ng NPA sa mga estudyante, does it come from... I can't discuss, guys, I can't discuss those details. Or else I will be, as here, under rule, under section, under section 9, duty to protect confidential information. Depending on the extent of violation of conduct of executive sessions, punishment could be by suspension or expulsion based on the Senate rules. So I'm not allowed to discuss and devolve without the permission of the agency. Kasi when it comes to you, when the documents come to you, my dear colleagues and my friends here, it's under the definition of classification of confidential information. The most secretive, what's called top secret, yan yung pula. No? Kung top secret yan, if unauthorized disclosure could cause exceptionally grave damage to national security. Yan yung pinaka-highest alert na top secret. Then there is letter B, secret, which is also another red document. If unauthorized disclosure would endanger national security, cause serious injury to the interests or prestige of the nation, or any governmental activity that would be of great advantage to a foreign nation. What's safe to see? And then the next in line is confidential
yung classification of confidential, which is a blue or purple document. It's less, of course, in the line of top secret, and confidential. Yes, please, tuloy ko na si... Yeah. Na yung oversight committee, re-reviewin po ninyo kung paano ginamit yung confidential funds, especially ng civilian. Yes. Yes. And you will decide whether to give them or not. Yes. But I cannot disclose to you further than that on their operational details. Sir, what will it take for the Senate na i-recommend or bawasan or tapyasan yung confidential intelligence funds ng isang agency? Hindi, pag-discuss, well, katulad yan, meron kami listahan itong taon ng mga ahensya ng gobyerno may confidential intelligence funds. We're going to come up with a report. We will have to review it all. Then we have to come up with a report. Tama ba pang gastos nila dito? Dapat ba tanggalin dito sa kanila? Bawasan? Or kailangan ba dagdagan? For example, sa DOTR, kawawa-kawawa yung Coast Guard. Imagine the Coast Guard only has 10 million in intelligence funds and they're in the forefront in the West Philippine Sea issue. So dapat siguro dagdagan. Talagang lahat kami in unison, we are united that we are going to increase the budget of the Coast Guard. Pero siyempre, tatapyasin yan sa ibang budget. So we may get it from another agency that we feel does not necessarily need the funds. And we can move it to agencies like the Coast Guard, the Navy, maybe police intelligence units, NICA, NSA, dagdagan po natin sila, yung mga kailangan talaga ng intelligence funds. Sir, paano yun? Halimbawa, without disclosing yung mga specific details, kung meron kayong agency na hindi papayagan yung convict funds, you will report it out to the people and then yes, yun yung level of... it will become a recommendation under the budget. So part of the amendments to the budget, nandiyan yan. Mawawala na sila. We'll remove this particular item or lessen their budget on confidential funds and we may increase, move it to another agency. And then you will report it to the public. Yes. And then that will be done. To another agency. Actually, out of transparency, that will be done. But that will be done during the period of amendments already during the plenary. Identify the agency. So initially, may nakita na ba kayong agency na hindi dyan? Wala pa. Because after that, we decided to discuss already the budget of the NICA and the NSA. So, and the National Coordinating Council. Nandun na sila sa taas. So, after our meeting, we had 2 hours to discuss the rules and basically to study only 2 agencies so far. Out of, ang dami, mga more than 20, I think it's like about 27 or 28 agencies. The listings that with us now, I can see, but... SP, yung mga request po ng civilian agencies for confidential funds, hindi po ba contradictory dun sa claim ng security sector natin na humihina na yung insurgency problem natin? Well, some are not just insurgency function. There's one there that nasilipan ko, hindi ko nababanggitin para hindi ko violate yung executive session rules. May isang agency na ginamitan yan for removal of informal settlers from their area, giving them assistance and relocation sites. So, it doesn't exactly have to be, I guess, terrorism in nature or national security in nature. Yan ang paggamit nila. Now, it is up to us to decide in the committee kung tama ba yung paggamit nila noon. Diba? So that's up for us now to decide kung tama ba paggamit nila doon. And it looks like the mood of the committee was to remove the intelligence funds being requested by that agency for next year. Sir, di ba supposed to be may sinabi si Senator Cheese na parang may menu list naman yan eh. Yes. May guidelines galing sa COA yan. May guidelines. At napakahigpit ng reportorial nila sa COA. They have the guidelines. I do not have the guidelines with me today. I wish maybe my office could furnish you the guidelines from COA on how they will report, how they will account for their confidential and intelligence funds. So that's no limitation on the purpose, sir? There is a menu. Under the guidelines, there is a menu. Napakahigpit nga bago ma-release yung pondo na yan eh. So, tingnan natin yung paano paggamit. Yung sa NICA at sa inter-agencies ng budget, well, it's executive session, pero nasabi niyo na po na paladagdagan nyo ng budget. Maybe no lang po yung safe lang po. Anong reason ba paladagdagan ng budget yung... Well,
because we feel that these are interesting times, and I think we need to give budgets to the NICA and to the NSA, National Security Advisor, in terms of, for example, cybersecurity. The Philippines is very vulnerable to cyber hacks and cyber attacks. Wala tayong cybersecurity backbone. As a matter of fact, it is only being discussed now in this administration under the DICT, under the instructions of the President. So our armed forces is already setting up their cybersecurity divisions. Walang pondo mga yun, kasi bago lang. So they're requesting it from us now in this budget. So we are inclined, of course, to support them. So the budgets na makatatapyasan, baka doon namin ilalagay for the creation of the cybersecurity divisions. Ano po yung target na bawasan para maidagdag sa NSC, NICA, and other intelligence agencies? Ano ang timeline? Bawasan. Para pagkunan ng pang... We have not reached that part yet. We have not reached. Hindi pa kami nag-uusap on particular agencies. General lang kami. Yeah, general lang kami. General strokes. We give general strokes. This is what we should do as a committee. This is how we should report it out to the people. This is how we should be able to come up with transparency when it comes to these issues. But of course, without violating the confidentiality rules. Yeah, yes. Of course, part of the briefing was the West Philippines. Why you're increasing their budget? Di naman. Kasi yung, banat ng tao namin sa atin na yun, sa gobyerno, yung complaints at of course yung comments ng napakaraming tao, bakit naman napakalit ng intelligence funds nga ng itong intelligence agencies and dadagdagan pa yung mga civilian agencies na hindi naman tama. So, that's part of the review that we'll be doing. Sir, may suggestion, Senator Cheese, na mag-submit ng spending plan lahat ng mga agencies na bibigyan ng confidential and intelligence. Actually, the Select Oversight Committee, we opened it up to of course there's 5 members, but we opened it up to our colleagues. So I would suggest Senator Cheese attend the next one, and so that he can also look and review the documents. Hindi kasi namin pwedeng i-reproduce. We're going to follow a very strict guideline wherein my office will hold all the documents. Pag magkaroon kami ng Select Oversight Committee, ilalatag namin sa lamesa. They cannot take pictures, they can only review. They cannot take home the documents. And then it's brought back into a sealed box. So it's all there for confidentiality. Sir, under the rules, kailan dapat magsasubmit yung mga agencies ng report nila on how they spend? Before the budgets are submitted to us. Usually once a year. Hindi periodic. Yeah. For example, quarterly. Once a year lang eh. Our requests, we can do it quarterly, but it's Under the rules for quarterly. Quarterly ba? Quarterly. But the ones that they submitted to us came one pack for 1 year. Sir, last year. Did you do the same for the 2022? No, because we're actually reviewing kasama na yung 2022. What was submitted to us was 2022 to 2023 confidential intelligence funds. So, Mr. Say, maraming civilian agencies mababawasan ng confidential fund o paano posible mawalan pa ng confidential fund? Pwede. Posible yan. Malaking posibilidad yan. Kasama na yung OBP, I cannot say which agencies. Marami yan. I can say. Tayo ba gagawin na aaralin ng isang Select Oversight Committee o mga conflict funds? There have been... Before? Yes. Previous Congresses meron daw. But I don't recall in the last... Meron ba tayong last Congress? Wala po yan na last Congress, sir. But in the last Congress, as majority leader, I don't recall... Yeah, I don't recall approving one. So, yes. Yung committee is yung mga lumalong siya na president na yun na yun o mag-assign pa kayo? We elected already the committee members before the break, di ba? So the committee members are, it's 4 members of the majority, headed by the Senate President, and 1 member of the minority. But we invited Senator Risa. Senator Risa was with us today. Ano request sa inyo kanina ni Secretary Anyo nung sa NSA? Ano yung mga request niya lang? We're not at liberty to say, unless they allow us to say it. Yeah. Sir, can you mention the members of the... But most of them are, of course, part of the program of the NSA and the NICA are both internal and external security threats. Sir, can
But we discussed a lot on the external security threats. Yes, Sharia. Going back, sir, can you mention, aside from you or the other members of the selection? Oh, sorry. It is myself, then we included the majority leader, and then the chairman of the Committee on Finance. And we included Senator Bato de la Rosa because he's being a former PNP official. He knows how intelligence and confidential funds are supposed to be used or how it is misused. So he gave us very good inputs kanina during the discussion. And the minority leader, member from the minority, we chose the minority leader, Senator Coco Pimentel. So aside from the ongoing budget deliberation, you will have your series of private meetings examining this. Yes. Only for the agencies that have confidential intelligence funds. Sir, yes. Both, even military agencies, we can ask them to come and explain if they need to augment or we see that they're not utilizing it effectively. Sir, tatapusin niyo ba yung pag-review sa CIF bago may present sa plenary ang 2024 budget? Ano yun? I'm sorry. Tatapusin yung pag-review sa CIF bago mo may present sa plenary? Yes. Yes. Hopefully, tapos na kami by mid-November. Yes, sorry. Aside from reviewing the documents, ipapatawag niyo pa po yung mga officials? Kung kailangan. Kasi may mga nagsabit ng ITES, napaka-big. Wala po ba sa discussion na there should be a ceiling? For example, yung sa OBP kasi yung 500 million na confidential funds, that's almost 20% of what they're... We have not discussed on ceilings yet. We're only discussing the utilization of the funds, if it was proper or not. Na-approve po ngayon yung proposed budget ng NICA at Chinese, ongoing pa yun? Ongoing pa. Our session will start at 3:30. Sir, safe to say na yung OVP and OP presentation, yung CI spending nila, okay, walang question. Wala pa. Hindi pa kami tapos sa review. Sinilid lang namin. So we're still reviewing it. So yung next meeting niyo, sir, will be? Possibly next week. We'll possibly have come next week. Ito, sir, ng anong year? 2022 to 2023. And then, sir, sabi ko ni VP ng budget hearing, nag-submit na siya ng report para doon sa 125 million pesos na confidential fund. Yes. Na ginamit nila last year. Natanggap niyo, sir, na ba? Sa amin na. Sa anong assessment niyo doon, sir? We have just, sinilid lang namin. I can't give you a proper assessment. Because may mga titles yun. Tatanungin pa natin. Maybe we'll invite the one in charge, not necessarily the Vice President, but we can invite the Undersecretaries to explain what these programs were and how the money was used for these programs. So meron din ba kayong concern dun sa manner ng transfer? Like, it was from the contingent fund of the Office of the President? Ibang issue yun, but ibang issue pa yun. That's another issue altogether. Matatakal din yun, sir. Matatakal din yun sa committee. Yes. Sir, safe to say na yung hinihingi 150 ng DepEd and then the 500 of OVP, hindi pa siya talaga assured? Yeah, it's all being reviewed. All of their CF and intelligence funds, not only just of the OVP, but everyone else is being reviewed. Maybe there's parliamentary courtesy sa Office of the President because in fairness to the Office of the President, napaka-detalyado ng kanilang report. Very detailed. Very detailed. No comment muna ako. No comment. With the other agencies, no comment. How important is it na maidagdag yung cartel, profiteering, hoarding dun sa economic sabotage? Itong tinatakal natin for in committee report, very important, very important. We should consider that as economic sabotage. Absolutely. Because it's price manipulation and it will cause price manipulations. The farmers will be unduly disadvantaged and the people will have a difficult time. Will have a very, very difficult time. Lalo na ating mga magsasaka. Number one, first and foremost, ating magsasaka. Not to mention the case of biosecurity. Ang dami ng mga sakit. Yung mga kokolisa, yung ASF, galing sa smuggled, agri products. Remember, I'll give you an example. There was a ban about 6 years ago, or maybe 8 years ago, on pork products coming from ASF
identified countries. That's the African swine fever. Ano nangyari? Nakalusot yung mga delata, nakalusot yung mga dala-dala po sa airports, nakalusot. Kinain ng tao, tinapon yung tira, ginawang kanin baboy, pinakain sa mga baboy, yun, boom. Nagtimahan tayo ng ASF. What happened preceding years? Millions of hogs, thousands of lives ruined because of lack of biosecurity. So, yeah, that's very important, and that's smuggling. So, if we strengthen the anti-smuggling efforts of government, that is also biosecurity for our country. Sir, mga katulong po sa... May sasabala siya soon para Yes. mahabol pa ma-solve yung crisis ngayon or problem ngayon sa rice? Susubukan namin ipasa before the break, kung hindi kaya before the break, by Christmas. Susubukan natin. Makakatulong kaya yun to solve the current crisis? Definitely, it will be able to help. But at this point in time, kasi yung kailangan natin tutukan dyan sa rice crisis is the hoarding. It's the hoarding and the lack of support given to our farmers. Ano yun 1, 2, 3 punch yan Kung combination ng problema, combination of punches ang nararamdaman ng rice industry. Unang-una, yung mga bagyo. Pangalawa, yung lack of support. Pangatlo, yung hoarding and manipulation of pricing and prices. Ang nagkwento nga sa akin, si Secretary Mon Lopez, kasama ko kagabi. Ang sabi niya sa akin, pag nag-announce daw na may shortage, his experience, I'm quoting Secretary Mon Lopez, don't quote me, I'm quoting him, we were right beside each other. His experience daw, dapat nakabantay din yung DTI sa mga merkado. Kasi, ang nangyayari, pag may announcement na may shortage of rice, papalitan nila kaagad yung price. Kung 40 pesos yan, tatanggalin nila, lalagyan nila 50. Ganun lang. Ganun lang. Oh, isn't that price manipulation? Kasi may announcement lang na may shortage. Makinambag tayo dyan. Okay, 50. So plus 10 pesos yung kanilang gain. Kaya napakalaga din ang trabaho ng DTI dito. And I think Secretary Pascual should know that. Because when it goes from the farm to the market, that's already the responsibility of the DTI in price controls and price monitoring. Kasi nagsasamantala sila, syempre magsasamantala sila, kawawa po yung ating mga kababayan. So multiple yan. That's why the problem of rice is a very complex one, but I already proposed solutions. I proposed to the President yung rice production zones natin. Sabi ko nga sa kanya, I'll just maybe 5 minutes of your time. Ang sabi ko nga, proposal ko is, nung araw, nung sa Masagana 99, batang-bata pa ako noon, I was a teenager, I remember in Bukidnon, there used to be those in overalls, tapos naka-green overalls sila, nakalagay sila Masagana 99. May dala silang clipboard, bumibisita sa mga farmers, sinusulat, anong problema nyo dito, ano bang kailangan nyo input, ano bang kailangan nyo pa ng equipment, tapos dinideliver. So very grassroots yung program. Ang nangyayari kasi na yun, top-heavy. So, ang order hindi in-implement sa baba. So, ang suggestion ko sa Presidente, and I mentioned this to him in one dinner, and I think they're now formulating the proposal or the program, is identify rice-producing zones. So, kung sino ba taga Central Luzon dito sa Central Luzon, it's Bulacan, Pampanga, and Nueva Ecija. Those are the 3 biggest rice-producing zones. So, ang suggestion namin is this: assign an undersecretary or assistant secretary or regional director na nakatutok doon. You call it RPZ1, for example, because it's the closest to Manila. They will now have a database of all the farmers that are there. If it's 25,000 farmers, so be it. Dapat may pangalan sila, may database on every farmer and the size of their hectareage and of course, the location of where they're planting the rice. After which, tututukan na yan ng USEC. Dapat yung instruction sa kanila, i-memorize yung mga mukha ng lahat ng taong yan. Diba, ng mga tao mo. Tapos, kung anong kailangan nila, kulang sila ng mechanized equipment para palagi kalabaw lang. Bigyan natin ng mechanized equipment.
Kulang sila ng bini, bigyan natin ng bini. Kulang sila ng fertilizer, bigyan natin ng fertilizer at pesticide. That way, in 90 days, we can maximize the output. We can even double the output of that rice-producing zone because of nakatutok na tayo eh. Then you magnify that to the whole country. So the DA now, secretary, undersecretaries, and ASECs will have areas of responsibility. Nakatutok sila dun para may accountability. Pag hindi nila tinaas sa production dyan for whatever reason, tanggal, float. Diba? May accountability sila. So I think that's what the President can do to be able to help the farmers. And I think the farmers will appreciate that. Sir, yung situation ngayon sa bigas, reflection dito na may failure sa yung rice tarification law, kasi necessitate... That's another thing. We have to review the rice tarification law. Pangako nila sa amin ng economic managers nung nandito po kami, including at that time, Secretary Dar of the DA, that the rice tarification law will solve all our problems like a magic wand. Eh, wala naman po nangyari. Mahal pa na mahal pa. Sobrang mahal pa ng presyo ng bigas na yun. So, hindi ko maintindihan eh. Ba't nagka-problemang ganun? So, again, I think it's a good step that the President initially put the rice price ceilings. I know marami nagagalit ng mga retailers, pero katulad ng binanggit ko nga kanina, marami nagsasamantala. At marami nagsasamantala mga traders. So, importante dyan, dapat malaman natin yung farm gate prices, I think this month, we're already going to start harvesting. Ang bilihin ng palay dun, palay hindi bigas, ang bilihin ng palay nila dun is at least 20 to 21 pesos. So kung 20 to 21 pesos, after you mill it, it's about 28 pesos. Pinakamataas na yung 30 pesos. So pagdating dito sa merkado, dapat less than 35 pesos yan. So, it makes no sense na pagbili mo dun at 21 pesos yung palay, pagdating dito, 50 pesos yung bigas, kalokohan na yun. Talaga there's price manipulation. Sorry. So yung review, sir, is towards what? Amendment po, improvement, or i-review yung implementation, sir, or the law itself? Well, I think there should be a hearing called by the Committee on Agriculture and the Committee on, I would say, Trade and Commerce para mapag-usapan natin na maayos ano ba nangyari dito sa rice tarification law. Gusto ko rin silang, kahapon, di ba, nagkaroon tayo ng SIM card hearing? Because I asked the NDC and I asked the telco companies, what the hell is happening? Bakit ang dami pa rin scammers? Today, I got one. Bago na naman. Sana ba yan? May scammer na naman, nag-text sa akin na ganito, ganyan. Ito. Hindi governor naman to. Ito, good news. Too easy, switch to NASA 11 to get free 20p, free tickets. What the hell is this? And then the number, of course, it's, I don't know what the number. Gusto ko nga tanungin sila nito eh. Kasi hindi to landline to, hindi to Viber. Kasi sabi nila, they're blaming Viber, Messenger, and WhatsApp. Kasi nakatap na yung itong mga sindikato dito sa mga OTT ang tinatawag, over-the-top OTS, over-the-top services. And they were able to do that prior to the SIM registration effectivity. So we called now, we're calling now all these OTS providers. We're inviting Viber, we're inviting WhatsApp, Messenger, and Facebook, Telegram. Itong commonly used. At tatanungin namin kung pwede, ipare-register dito sa Pilipinas, ipare-register nila itong mga nag-apply ng Viber nung araw using fraudulent SIM cards. Kasi ang kailangan nila is internet. Internet lang kailangan nila. So kailangan natin palitan yan, o baguhin yan, o penalize yan. Pangalawa, nag-invite din tayo ng mga Paymaya, GCash, Pera Padala, Palawan, yung mga Mlulier, all these padala, what you call this, yung money transfers na ginagamitan ng mga sindikato para sa kanilang nefarious activities. So, sila din, dapat maging stricto din sila.
pagdating sa padala ng pera at sino kukuha. Di ba? Napakahalaga. Okay, so yun mga kaibigan, napanood natin, napakinggan natin yung ginawang press briefing dyan po sa Office of the Senate o sa Senate of the Philippines. Yung pong ginawang panayam ng mga media kay una kay Senator Cynthia Villar kung saan about doon sa ating bigas, no? Totoo naman yun naaawa naman si Senator sa mga empleyado ng NFA nung plano nilang buwagin ang sangay ng NFA dahil napakaraming empleyado. Pero nung kasi nga hindi nila ginagawa yung kanilang trabaho, pero nung kanilang ginawa na at pinasa na nila yung rice tarification bill, ay inayos na nila yung pag-angkat o ng mga bigas sa mga magsasaka natin. So, yun ang sinasabi natin mga kaibigan dahil nga sabi, maraming mga nagiging anomalya doon sa mga sangay ng ilang gobyerno na kung hindi mo pa lalagyan ng pangil, hindi po magbabago. So, yun po mga kaibigan at yung mga, alam mo, bakit yung ibang mayayaman ginagawa yung angkatin yung bigas sa mga farmers, itatago sa isang bodega. Kamakailan lang may na-raid yata na bodega ng bigas itong sina House Speaker Ferdinand Romualdez at kasama po si AXIS Party List Representative Sir Erwin Tulfo. Dyan po yan sa may area ng Bulacan, no? Balita ko, doon po daw sa may malapit sa Philippine Arena o sa likod, hindi ko alam kung saan doon. At yun, hindi ko alam kung ano na naging action doon, kung meron bang dapat managot doon sa nakita mong mga bigas sa bodega. At yun, sabi nga ni Christopher de los Santos ay mas talamak daw ang smuggling ng salapi ng bayan. Ini-export pa, sabi niya. Well, wala tayong magagawa, talagang ganon. So, yun mga kaibigan, tapos yung about naman doon sa nangyaring road rage. Kailan lang doon sa pagitan nila retired police officer 3 Wilfredo Gonzales saka doon sa siklista. Talaga naman na yun, minsan mahirap nilang may barel lalo na pagka mainitin ang ulo. Malamang sa hindi, katulad doon yung polis nagbunot ng baril, kinasahan pa yung siklista at sinaktan pa. Sabi nga ni Senator Bato, kapag above the neck ang ginawang pananakit sa ibang usapan nyo, diba? So yun nga, dapat naman actually sa totoo lang, kahit dun sa motorcycle lane lang dapat sana pag motorcycle lane, motor lang talaga dumadaan. Nangyayari may mga private vehicles na pumupunta ron sa motorcycle lane. Kaya yung iba hong mga motor riders ay nabibigla. Minsan meron pang muntik-muntika sumemplang o minsan may nasesemplang pa. At kung minsan naman po ay nasasagi nung pumupuntang private vehicles, no? Yung mga motorcycle rider pagpunta doon sa motorcycle lane. Mahirap po yun. Kaya nga sana ma-implement ng maayos ito mga ganito. Katulad ng bicycle lane. Diba? So, ang nangyayari, minsan nagigit-git sila ng bus, etc. Minsan may mga maraming nadidisgrasya. Alam niyo kasi ang pagkakaiba kasi, ang pagkadalawa ang gulong, masyadong delikado. Ikaw ang bumangga, ikaw ang banggain, sigurado babaliktad ikaw. Ilang beses na tayo lumipad sa motor. Yun ang motor gamit natin. Ilang beses na yan, minsan
Nagmumotor ako noon, somewhere in Bulacan, meron ako nakasalubong na itinaas yung kanyang ilaw. Natural po, ang tendency noon, masisilaw ako. So, nangyari, nung nasilaw ako, hindi ko nakita ko yung dadaanan ko, yung pala mga grabito na, so nag-slide ako, so sumemplang ako. So, yun o, mga ilang, yun ang mga ibang mga sasakyan, hindi naman dapat mag-high beam ng kanilang ilaw, nag-high beam po. No, so kaya kawawa naman yung kasalubong lalo na kung malakas ang ilaw nila. Okay, so mga kaibigan, alas 6:42 na po ng gabi, Philippine Standard Time. At tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating programang Tropa. Pero siguro po sa oras na alas 6:43 o 2 ng gabi ay magpapaalam muna tayo. No, at muli tayo magbabalik siguro bukas kung medyo aabot pa tayo, no, at makapag-programa uli ng panibagong episode ng programang Tropa. So muli maraming salamat po kay Kuya Glenn Lakyao, kay Christopher de los Santos, kay Kuya Gimo, kay Guillermo Pangatungan ng Lapu-Lapu City sa Cebu, at gayon din si Christopher de los Santos ng Quezon City, at si Kuya Joey Ortiz ng Payatas QC. Si Kuya Joey ito po isang pianista at singer. Salamat sa iyo, Kuya Joey Ortiz. Dahil dati po nakasama ko to, hindi kami nag-abot, nagkasalisi kami doon po sa dati nating istasyon sa Spear Cyber TV. Yun po sa Ninong Bay ko. Ang kaso Ninong Bay ko po naglagi na po sa Quezon at doon na po mamumuhay dahil masarap po simoy ng hangin. At ganyan din kay Ate Tek Valencia ng Mandaragit Lady Eagles Club. Maraming salamat, Ate Tek. Usap tayo mamaya, tawagan kita. Maraming salamat. At sabi pa ni Christopher de los Santos, Sir ROCEL, nagkalat naman ang prostitusyon sa Kamaynilaan at maging sa online. Ayan, karamihan, massage spa with extra service. Ayun. Alam mo, yan unti-unti, Christopher, alam mo yan, sinasakotin naman ng ating mga law enforcement unit. Actually, marami nang nahuli, lalo na sinasabi mo na online, marami nang nahuli dyan. Hindi naman tumitigil ang ating mga otoridad para sugpuin yung mga ganyan masasamang gawain. Aba, maganda yan, sabi ni Christopher, kumakatiraw ang kamay niya, mukhang pera na naman, malamang, huwag mong kakamutin dahil pera yan, ha? Bekene, men. Kung pera yan, magpamerienda ka na. Magpadala ka na ng merienda dito sa studio. Okay, sa mga kaibigan, at sa oras natin sa Udyat, sa oras na alas 6:45 po ng gabi, Philippine Standard Time, magpapaalam muna po ang inyong lingkod at muli po tayo magbabalik bukas kung aabot pa dahil meron po tayong pupuntahan bukas. Kinakailangan natin magpunta sa ating doktor, no, para po ma-check up ulit. Muli po, ako yung naging kasama, naging kakwentuhan, kajaming, kakosa, kabarangay, katropa, kakuya, no? Dito po sa programang Tropa. Siyempre, dito lang sa Millennial Online TV. So, sa New Millennial Online TV. Magandang gabi po sa inyong lahat at mapayapang magdamag. Magandang gabi po. Mga millennials, marunong na ba kayong magluto ng mga masasarap at swak sa budget na mga pagkain? Abay, wag puro lang kayo aksi at ML at puro pagkakalikot lang ng cellphone. Dapat marunong ka rin sa gawaing bahay at tulungan ang inyong mga mamsi. Kaya tara na, samahan natin ang kusinera ng bagong milenyo, si Ate J. At tuturuan tayong magluto ng mga masasarap na ulam para sa ating mga hapagkainan at swak pa sa budget. Ika nga, a delicious food on a proper price. Tara na, mga katropa! I-type lang sa inyong mga cellphone, sa inyong mga Facebook at YouTube, ang Millennial Online TV. Mga millennials, marunong na ba kayong magluto ng mga masasarap at swak sa budget na mga pagkain?
Abay, wag puro lang kayo AXI at ML at puro pagkakalikot lang ng cellphone. Dapat marunong ka rin sa gawaing bahay at tulungan ang inyong mga mamsi. Kaya tara na, samahan natin ang kusinera ng bagong milenyo, si Ate J. At tuturuan tayong magluto ng mga masasarap na ulam para sa ating mga hapagkainan at swak pa sa budget. Ika nga, a delicious food on a pauper price. Tara na, mga katropa! I-type lang sa inyong mga cellphone, sa inyong mga Facebook at YouTube, ang Millennial Online TV. Mga millennials, marunong na ba kayong magluto? Now, we are talakayin. The biggest destruction of dangerous drugs worth 1. Rebisahin, opinyon, malawakin, aksyonan. Kasama si ROCEL LOPEZ, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na, mga katropa! Now, Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit? Niloko? Nanging minamahal? Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online realista ng bagong milenyo, si Raedang Villanos. Sana'y di magmahil ang dati kong araw ng tipong bata sa piling ni nanay. Nais kong mauli ang awit ninang mahal. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Walk on through the rain. Walk on through the rain. Though your dreams be tossed and low. Walk on with hope in your heart. At haharanahin kayo ni Raedang ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on. Matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayo makidulit kay Raedang tuwing Huwebes ng hapon. Ano pa hinihintay nyo mga kamilenyo? Tawag na! Araw-araw ikaw ang gusto kong Barangay, pangunahing unit ng pamahalang lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalot ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dama Barangay sa Millennial Online TV worldwide, ang katropa ng bawat barangay. At tinatapos ang ating
pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Enjoy na po tayo. Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga milenyo, pagod ka na ba galing sa trabaho? At gutom na sa maghabong pagtatrabaho, pero wala kang pagkain sa bahay? Narito na ang sagot mga katropa, ang super manok lechon. Napapawi sa inyong gutom at siguradong mapapa-anirize ka dahil sa tender juicy na jam mo pa at siguradong malinis at bagong katay buhat sa farm. Kaya super masalasa at pangmasa pa. Ano pa hinihintay nyo mga katropa? Takbo na sa Super Manok Panteño Siniluan at bumili na. Baka maabusan ka, katropa. Hi, this is Hilary Gadon. Nananawagan ako sa ating mga katropa, no? At mga kaibigan, mga kababayan, na palaging tumutok sa Millennial Online TV. At yan ay pinangunahan. At yan ay pinangangasiwaan ng aking kaibigan na si ROCEL. At ang mga nanunood dyan ay hindi bobo! Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magipin, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagtatagtutok sa simoy at sa langit ang pagaw, ay hinatang tula, kawin sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagkinilig, ang bituin at araw niya kailan pamay di magdidilig. Luman ang araw ng walang pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sa lahat ng bumubuo ng Millennial Online TV at sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat po. Millennial Online TV is now signing off.